Oo nga. Hello. Ayan. So, Hello. mga Hello, subscribers. sana galing na yung gamat na niya yung pepe. Baterapi ka mo. Ayan. Dito po muli. Ngayon po ay January 14. So, dito umuli kay Nanay Bining Yumul. Ha? Yumul ka ba? Yumul Gomez. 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 O, sa mga namang kepe kasi may hiling ba na. Marami kang imanulo. Baliktad. Ako mo niya. Ako niya Sige, pa. imano lang yung ginulo, baby. Tingnan mo diba? At wala namang kaya ka na. Marami kang magkepang yan. Wala po yan yung magkepang, wala yung marunong yan. Yan. Pero Diyos ka Ang malong kepang. primela ko kayo. Barangay pa. Ha? Barangay pa. Utang ilutan. Karakalari, ganun ka tang bulo ni Bale. Oh. Alilang kinapota. Kumusta ma? Parang kaya yata mamang manyaman. Bawal kaya kain eh, Bobby. Bawal didilat. Bawal, ikaw ang Bobby kasi tika-tritis. Didilat ko mo, ako mamangan. Madita pa. Na? Madita pa. Ilan taon ka na nga? 83. Oh, sige. Ilan taon ka na? 83 ka na. O yan, 53 na buwas ka yan. Ha? Paras ka may 3. 51? 83. Pa, parehas ko tali. Ikaw, 83 o. 33. 3 ah. O. Pagta pa. O. Diba? Maraming salamat po, Panginoon, na tuloy kong Diyos na buhay. Muli, Panginoon, dala ako mo rito with your great purpose and plan. Bless mo mga kamay kong muling paghipo kay Nanay Bining sa kanyang karamdaman. Nandito bilang instrumento, Lord God, ng kanyang kalakasan sa ating pangangatuan, Panginoon. At samahin po ang muli, Lord God, sa therapy ito for this day. Ito po ba kami sa matalangin, humingi po ng lakas, gabay at kalakalan sa iyo. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Peng, peng, tayo? Peng. Nano? Si Telkilan. Ay, mga pala. Oo. Ito ba nga siya yun? Dahil, tiyatay. Mamangitag kini. Ay, kanya talalami. Ano na? Ay, wala yan. At yun. Di kaya. Anong gawa mo yung exercise? Wala pa? Kapag-gawa? Exercise. Nag-exercise siya. Tingala ka. Oo. Kanya ko ng tilid, dahil gamit ko, pinana ko na. Oo ba? Para yung mix, pinala ka. Mamelo ko ito ba? Alben, may yung banta mo? Alben, may man dito. Nagawang tamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Pagka mo ngayon eh. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5. O yan, tsaka 5 pa. Tutukin ka niyan, 6. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi natin stroke. Hindi yung stroke. 1, 2, Wala na, nakalambot na yun. 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Na, ingat malalim. Ingat malalim. Yan. Okay, repeat. So, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Okay na. Okay na ako na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2,
5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dami. Dami. Sige. Ang dami. Tas mo na eh. Yun. Ganda na eh. Ay, Wah, sampai. Habis 8 eh. Toma. Dua kasi. Hindi ko. Dua ka mo. Tulog ka. Tulog. Tulog. Ya. Dua ka. Masih. Tulog. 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 Hindi. Ulo ka. Kalakalan. Ulo. Kalakalan. Ulo ka. Ulo. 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 Ulo ka. Ulo. Ulo. Naligaw ka? Nice ka mo? Nabilis mo? Pulo ka na eh. Pinano ka pa. Pulo ka na. So, relax ka pa, relax. Okay. Oh. Ano ka? Nakabinti na niya, 20. Diretso mo na tayo, diretso na. Sige, diretso mo na tayo. Lolo ka. Sige, ito. Very good. Diretso mo na tayo. Diretso ka. Diretso mo na tayo, diretso. Nabukal ko. Diretso mo na tayo. Ano ko pala ulok? Dito ba? Diretso mo na tayo. Yan, stand straight. Yan.
Oo. Ang palulok. Hindi ka pa nabulok na eh. Ang palulok. Lulok. Hindi pa, hindi pa. Oo, alin pa. Very good. Wala ka lalim. Wala ka lalim. Sige. Upo ka. Daga. Ayan. Mas ka lang. Tingnan lang. Ready. Sige. Diretso mo tawag. Diretso. O sige. Upo. Sasayan. Dali, dali. Daw habol ka. Sasayan na. Sasayan na rin ito. Makatakbang ka? Yung pinapabubungal ito pa. Oo, sige pa. Makatakbang na ka, di pa? Ito ang siguro nguyas ko pala. Oo. Siyempre, anak ka pa kasi, 83 ka pa eh. Grabe din. At ang bata ka eh. Aga. Ikaw pinakabata sa lahat ng pasyente ko. Aga. 83. Aga. Isa po pinakabata sa lahat ng pasyente ko. Si Mahirap Nanay ang Billy. bata, no? 83. Mahirap ang bata Sino pinakabata? Batang bata ito eh. What's down? Oo. Tingnan mo ng konti. Isang set na lang tayo. Mahirap po. Kung kaya pa? Makakatakbang ka na? Hindi pa? Hindi pa kaya? Hawak ka dito. Hawak ka. Tinta ka. Tinta yung paa niya. Tinta ka ng arthritis. What's that ganyan? Right. Arthritis yun. Tingnan mo Punta tapal. Ibang tapal eh. Ano ka uli eh? Move ko ng konti. Ako ni. Ano may atadi na? Wala na yung ano eh. Meron ako eh. Huwag eh. Exercise ng konti. Alam ka na eh. Ma. Kung si bata mo yan eh. Pag ito. Sige na. Kaya paganda akong buli. Pag diretso yung mag-therapy, nag-yun eh. Gamo niya ang makatanda pa rin. Martis, Wednesday, Sabado lang umuleta. Makaya. Magulita. Pinagyo. Aswish. Isang Sabado, umuleta. Wow, sige. May nagdaman niya. O yung schedule mo, Martes, Webes mo. Ngayon. Sabado nga pala ko umulit. Ako may Sabado. Ah, Ako may Sabado. Ano? Nakumulit tayo Sabado. Ako may pa. Wow. Ha? Then, kasi Kaya ka papas, pati aduwa mo. Kasi manibaw yung tao. Ha? at least may natutunan naman ka. Buwa. Kasi mangayo. Ito at sa matuan eh. Buwate, may nagitang ano pati yung parang linggo. Manandaman niya. Hindi pati may luwak ngayon naman. Makalakad na. Scoop yun. wala. Wala. Hindi ano. Ngayon. Alam mo kasi pa, ba't sipan mo ko? Sabi nito po, pagdating ko doon, yung akong dili eh. Oo. Paano ito, dadaga eh, ano, masyadong tirakay. Bata lang naman eh. Gabagyan mo naman. Ito mamira pa, uli mo tuwa na. Anak ka pa. Kapin, eh, Anak ka pa. pa. Yung pangalagpanan. Aliwa ka program, specially kaya ka, uli na ka pa. Gaya lang kasi medyo matuwa na lang. Sila, nakakala pa, mag-yuga na. Yung different therapy mo nito. Ayan. Yan kaya ka basic pa naman. Sige. Kaya meron pa mo ng siko ha. Meron ka? Kaya pagkay kang kaya, pero may aanamig. Tuna, meron ko pa yan. Anong pabakit tamaan mo? Binayad ka oh. Tapos malaman, papagal ko. Kahit kang bagyan eh. Huwag tayo kusara, pininayin. O tabang ka. Hindi na daw ka lang. Tabang. Sige. Ha, sige. Sige. Ba, tatakbang na eh. Ba. Masakit. Sige. Ay, masakit. Ay, tinakbang niya. Ano Ang mo Diyos ko. sabi? Tinakbang niya doon tama na. Masakit, Diyos ko, sakit. Sapa. Halika ka practice talaga. Banta. Ako may chinelas. Ako may. Kaya paano tatakabang ma-stay mo pa? Ako may chinelas. Dito pa, Sige. Stay mo pa. Sakto yung tagyawa mo lang din. Buli ka ito.
Ne. Ito. O, sige, balasin mo na tao mo. Sakit ko O, katawan. takbang. Yan, hindi, sige. Tamo, talakad mo pa. Oo, sige. Alam niya, taraw na Kaya lang. kawali mga talakad. Okay mo pa ang talakad niya. O, talakad ka pa. Talakad ka pa na eh. Mabilita ka pa. Bilita ka pa. Oh. Yan. Diretso mo na tao mo. Sige. Pupunta mo ng sap. Achuko. Ano? O, ako mo, ay mo tatalinan. O, balancing pa, balancing. Yan. Kailan maglibot ka pa yan. O, ako pa, ikatalakad. Lalakad. Matalaw na lang. Hindi, turuan ka pa kahit magtigdoma ng bat. O sige. O sige, luka pa. Pinawa ka pa. Ulo pa. Mukhang power eh. Nga. Ulo pa. Ano mga ninima, oh? Ulo ka tigdo ka makanyan. Hindi naman panawa. Wow, orasan kayo, mga 5 minutes. O, sige. Tigdo ka pa. Yung program mo, tigdo pa malambat. Okay, ma. Nakapakakain, tatakbang na eh. Tigdo ka. Okay. So, tatayo lang po siya. Diretso tayo. Ayun o. Diretso pa. Bitaw ko itong kamay mo. Hawak kita. Huwag kang nga nervousin. Ganyan lang. Yan. Rasa natin ha. 5 minutes ha. Huwag ka 340 ka. Oo. 3:30, 40. Oo. Hindi ka pa. Kaya ko masigan. Then, lakad yan na yan. Martin. Yan lang na ang kahit. Namay ko. Napasakitan lang. Hindi. Diretso ka. Yan. Yan. Yan, Miley. Uy, Miley ka lang meron. Wala pa, 2 minutes pa oh. Nakaman na right. Wala pa. Wala mga tuloy kay Mocho. Oh. 4:35. 4:40. 340. Yun naman, isa po ang advance. 3:30 kan 3:35 kanyan. 340 ka lang. Bayo mo. Pala pa lang. Diretso mo ito. Diretso mo. Makakag-camera. Wala kami. Yan. Oo. Ibig na po tayong galaw mo kanyan. So. Nandito tatalakad siya, no? Sige. Ay, walang pasyakabak. Kaya tumalakit ka kota, may nano ka na eh. Gagawa sarili mo. Kung aksidente, kung aksidente. Tatalakad Atalang kapit mo, tumibugok ka pa. Kaya kung manaos kang kayo, magbantay ka na kayo. Ay, tayo Hindi ka mamay na nakatawan, silang kang utak. Bakit mo eh? Tuwa na ka? Yan ang Nagana ako ba? bagay kasi balbala nga kanina. Kasi pa naman nakakalabiit. Maintenance na yung gagawin ka kanina. Mate, paparalyze. Kasi yung may therapy, basta lang paparalyze. Matulog na ka. Yapi na yan. Wala ka na Wala. Wala pa, may tuloy Pwede na. Sige, wala ka. Wala. Yan, pinalo ka rin. O, may tumawa na. Wala akong tapa. Wala akong tapa. Mabala magobrata ka niyan. Lapin eh, lapin ba? Nangailangan yung pamanga mo. Papailaw Sa ko tumamang tayo. barakal. Kasi bumahit ka tawang. Eh, sumisigil na naman na rin, masakit lang. Arthritis. Kung wala ka mga mamatakan na ka eh. Arthritis kasi kaya ka. Tigas sabot arthritis eh. Oh. Pwede. 5 minutes na eh. Sabayo. Itong 45. Oh. Medya ka. Yan. Ano na lang yun? Diretso yung tama. Diretso. Oh, sabi ko, diretso lang alam yung par, bakit diretso? Sige. Sige laway ko. Sige laway ko. Itong 45 mo eh. Pwede dili. Dili. Oh, di mo yung dili mo yan. Ito may isang takir. Hindi kaya kung bahala kaya ka. Wala mo. Ikang dili oh. Ano mo ka? Kaya rin. Ano rin? Parang dyan makukihan, masakit siya kaya niya. Na. Kakakera. Kang kera mong pante. Mana ka ba? Okay? Batang-bata ka pa, no? Pasexy ka.
Para makalakad ka. Mamarakal. Meron pa akong nagbagastos sa Panginoon. Yes. So, yun ang may gagawin ka pa. Sana na-inumin ko sa Panginoon, hindi pa niya ako kinukuha. Hindi pa tapos ang aking May laban. Muli ko nagsimba kahit kinagaritong lang ako. Oo nga, simba. Baka sabihin ng Panginoon, pag nakakapunta ka na sa SM, dito lang sa tapat mo yung simbahan, hindi ka makapunta na po. Wala. Kaya, Ano pare ka kahit pare ay? Espirista. Espirista. Iya pare niya. Parang ano rin, parang Ministro. Romano din. Hindi naman maselin yung Espirista namin. Hindi kaya yung bagyong iglesia. Iglesia. Ali Christian. Anong Born religion? again. Born again. Ha? Born again. Born again siya. Ay press naman yung ang puno. Iba-iba religion ng mga tao, no? Ganun po talaga. Iba pa naman tayong lahi. Iba-iba. Sabi niya sa Facebook, yung bata pa yun, magdarasal kayo kahit lang 1 minuto lang bago kayo maglakad ka niya. Kahit anong salita. Pag-aapit tayo sa ibang lugar niya. Ano. Ito naman yung sinasabi niya. Kailangan magdarasal kahit konti lang. Yes. Ano ang tao magdasal? Bago ka lumakad. Yes. Yung aking kamag-aari dyan sa kabila. Sabi yung statista namin ng medium. Meron kami medium eh. Ano ba ganun-ganun pa kayo? Galing na. Yung parang pali yun eh. Tapos. Sabi niya, magdasal ka muna bago ka umalis kahit konti lang. Hindi niya ginawa. Pumunta sa San Fernando, kinuha yung kotse. Mekaniko yun eh. Tapos naitake doon. Patay. O ngayon, siya lang mag-isang kumuha sa sasakyan. Matay siya, Nay. Namatay nga. Ha? Bata pa yun, no? Siguro wala pang